Praise God. Hallelujah. Good morning, everyone. Today is Sunday. We are here to worship our God, to honor our God. Narito po tayo upang patuloy nating purihin ang Diyos. Kaya tayo sama-sama na magpuri at sumamba sa ating Diyos na buhay. Halina't purihin natin ang Panginoon. Hallelujah. Thank you, Lord. We worship you, Lord. We praise your name. We lift your name on high. We glorify your name, O Lord. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, we allow your presence. We allow your spirit. We allow your glory, Lord. Purihin natin ang Diyos, sambahin natin siya. Hallelujah, hallelujah. Halina't purihin ang Panginoon. Amen, amen. Sa atin lubos-lubos, makapangyarihan siya sa atin nagmamahal. Halina, siya ay pasalamat. Halina, purihin ang Diyos. Halina't purihin ang Diyos. Pagpapalan niya sa atin lubos-lubos, makapangyarihan siya sa atin nagmamahal. Halina, siya ay pasalamat. Dakilang Diyos, dakilang Diyos at Panginoon. Maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhati. Ikaw lamang ang sasambahin. Halina't purihin ang Diyos. Ang papalan niya sa atin lubos-lubos. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Makapangyarihan siya sa atin nagmamahal. Halina, siya ay pasalamat. Dakilang Diyos, dakilang Diyos at Panginoon. Maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhati. Ikaw lamang ang sasambahin. Dakilang Diyos, dakilang Diyos at Panginoon. Maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhati. Ikaw lamang ang sasambahin. Halina, halina't purihin ang Diyos. Pagpapalan niya sa atin lubos-lubos, makapangyarihan siya sa atin nagmamahal. Halina, siya ay pasalamat. Dakilang Diyos, dakilang Diyos ang Panginoon. Maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhati. Ikaw lamang ang sasambahin. Muli pa, sabihin natin dakilang Diyos, dakilang Diyos
Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo luwalhati ka, ay luwalhati. Ikaw lamang ang sasambahin. Ikaw lamang ang sasambahin. O ikaw lamang, O Diyos, ikaw lamang ang sasambahin. Kami ay nananabik. Yes, Lord. Nananabik kami, Panginoon, sa iyong presensya. Hallelujah! Ako ay narito ngayon, naghihintay. Inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik. Nananabik na makita luwalhati ng iyong mukha. Ako ay narito, naghihintay. Inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik. Nananabik na makita luwalhati ng iyong mukha. Tayo sasayaw! Sumasayaw na nga, sa galak tumatawa. Nananabik na makita muli mong pagbisita. Panginoon, Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Ako ito ang buhay ko, ito'y iyong-iyo. Kami ay nananabik sa iyong presensya. Ako ay narito. Ako ay narito ngayon, naghihintay. Inaasama sa presensya mo'y muling maranasan. Ako ay narito ngayon, nananabik. Nananabik na makita luwalhati ng iyong mukha. Sumasayaw! Sumasayaw na nga, sa galak tumatawa. Nananabik na makita muli mong pagbisita. Panginoon, Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Pagkurin mo ang buhay ko, ito'y iyong. Muli ba tayo sasayaw? Sumasayaw na nga, sa galak tumatawa. Nananabik na makita muli mong pagbisita. Panginoon, Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Pagkurin mo ang buhay ko, ito'y iyong-iyo. Masayaw na nga, sa galak tumatawa. Nananabik na makita muli mong pagbisita. Panginoon, Panginoong Jesus, malayang malaya ka. Pagkurin mo ang buhay ko, ito'y iyong. Tayo'y sasayaw sa ating Panginoon. Sumasayaw na nga, sa galak tumatawa. Nananabik na makita muli mong pagbisita. Panginoon, Panginoong Jesus, malaya ka.
kataas-taasan sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamot pagsama ay aking nararanasan, kailan may hindi Muli pa, Diyos na makapangyarihan. Hey! Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamot pagsama ay aking nararanasan, kailan may hindi nag-iisa. Pangako mo sa'kin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasama. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan upang lahat ng bagay ay mapagtagumpaya. Diyos na makapangyarihan, Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamot pagsama ay aking nararanasan, kailan may hindi. Muli pa, Diyos na makapangyarihan. Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamot pagsama ay aking nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Pangako mo sa'kin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasama. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan upang lahat ng bagay ay mapagtagumpaya. Pangako mo sa akin, O Diyos. Pangako mo sa'kin, hindi ako iiwan. Sa bawat sandali ay laging sasamahan. Banal na Espiritu, hatid ay kalakasan upang lahat ng bagay ay mapagtagumpaya. Diyos na makapangyarihan, Haring kataas-taasan sa aking puso ay nananahan. Pagpapalamot pagsama ay aking nararanasan, kailan may hindi mag-iisa. Kailan may hindi mag-iisa. Kailan may hindi, kailan may hindi, kailan may hindi mag-iisa. Yes, Lord, kailanman hindi kami mag-iisa, Panginoon. Dahil kasama ka namin, O Diyos. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ikaw ang aming buhay, Panginoon. Lord, ikaw ang aming lakas. Ikaw ang aming buhay. Hindi ka nagbabago, Panginoon. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Kagalakan mula sa'yo'y kalakasan ko. Nais kong manahan sa presensya mo. Buong puso, buong lakas, isip at kaluluwa, Panginoon, minamahal kita.
Pagkalakang mula sa'yo'y kalakasan ko. Nais kong manahan sa presensya mo. Buong puso, buong lakas, isip at kaluluwa, Panginoon, minamahal kita. Ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako ay hihimlay. Tamis ng iyong pag-ibig, nagdarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailan may di ka'y pagpapalit. Oh yes, oh yes. Pagkalakang mula sa'yo'y kalakasan ko. Nais kong manahan sa presensya mo. Buong puso, buong lakas, isip at kaluluwa, Panginoon, minamahal kita. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa bisig mo, Panginoon, ako ay himlay, ako ay himlay. Oh, tamis ng iyong pag-ibig, tamis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailan may di ka'y pagmamahal. Oh, sabihin natin sa ating Diyos, ikaw ang aking buhay, ikaw ang aking buhay, ikaw ang pag-asang tunay. Oh, so God, sa bisig mo, Panginoon, ako ay himlay, ako ay himlay. Oh, tamis ng iyong pag-ibig, darama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailan may di ka'y pagpapalik. Purihin natin ang ating Diyos. Oh, ikaw ang aking buhay.
darama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailanman di ka'y pagbabalik. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang kapantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo. Wala kang katulad, ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad, oh, wala nang higit, wala nang higit sa'yo. Wala nang kapantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang huli pa. Ikaw ang Diyos, ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad sa habang panahon. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Awitin ko man, Awitin ko man, yes Lord, lahat ng awit Hallelujah. sa mundo. Amen. Di kayang Hallelujah. ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang kabutihan. Awitin ko man, yes Lord. Awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihayag ang for the last time. Awitin ko man, awitin ko man lahat ng awit sa mundo, di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging
mga salita upang ihayag ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang higit sa'yo, wala kang katulad, wala nang kapantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad, wala kang katulad, wala nang higit sa'yo, wala kang katulad, wala nang kapantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang, for the last time, wala kang katulad, wala kang katulad, wala nang higit sa'yo, wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang katulad. Sa habang panahon, sa habang panahon, wala kang katulad. Hallelujah! Yes, Lord, wala kang katulad, Panginoon. Ikaw ang Diyos noon pa man, ngayon at magpakailanman. Lord, salamat, salamat. Kay buti mong Diyos, wala kang katulad, Panginoon. Dakila ka, O Diyos. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Tayo po'y manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat po, Panginoon, sa iyong kadakilaan. Hindi ka nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. Wala kang katulad, Panginoon. Ang aming Diyos na sinasamba sa lugar na ito, isang Diyos na makapangyarihan. Hindi lamang Diyos ng kasaysayan, kundi Diyos ng karanasan. Salamat po, Panginoon, dahil sa tuwin ay kami nagpupuri, sumasamba sa iyong pangalan. Ikaw ay bumababa sa aming kalagitnaan. Ngayong umagang ito, O Diyos, hayaan mong mahayag ang iyong kadakilaan. Mahayag ang iyong kabutihan. At ang bawat mga anak mo pong nakasubaybay sa oras na ito sa kanilang tahanan, katagpuin mo ang kanilang mga pangangailangan. Madama nilang yakap ng iyong pag-ibig at magkaroon ng tunay na kahulugan ang aming mga buhay, Panginoon. Ipakita mo sa amin, Panginoon, ang proseso ng pagkakapilit tawag mo sa bawat isa sa amin upang marating namin ang destinasyon ng aming mga buhay. Pagpalay mo, O Diyos, ang iyong mga salita at pahira mo ng langis ang labi ng iyong lingkod. Ikaw ang maluwalhati at maitaas, Panginoon, at ihanda mo nga po ang buhay ng bawat isa. We give you praise, Lord. We give you honor. We give you glory, Father God. In Jesus' mighty name this we pray. Amen, amen, amen. Amen. Makakaupo na po ang lahat ng ating music team. At sa lahat po ng mga sumusubaybay sa kanilang mga tahanan, Luzon, Visayas, San Mindanao at sa iba't ibang bansa. Ngayon po ay linggo ngayon ng umaga dito sa atin at sa US, gabi po roon ng Saturday, sa Canada, sa iba't ibang bansa. Bago po tayo magsimula ay we just want to greet a happy first year anniversary sa J-Blue chapter ng mga Mangangan, Baco Oriental Mindoro. Binabati namin kayo in behalf of my family at sa ating mga workers dito sa J-Blue Cavite. Ay pinaabot natin ang pagbati ng ika-isang taong anibersaryo ng gawain dyan sa Mangangan, Baco Oriental Mindoro. At hindi man kami nakarating dyan dahil sa sitwasyon natin sa Batangas Pier at Calapan.
ay ang aming puso ay nagagalak at nakikiisa sa ating anniversary jam sa pangunguna ng ating contact person, Sister Maribel and Brother Manuel. Salamat sa inyong buhay. God bless you all at makikita pa rin tayo maybe sa isang buwan. Makarating po kami dyan. So happy first year anniversary J Blue ang mga ngam na Bako Oriental Mindoro. Amen. Praise God. So sa oras na ito, dadako po tayo sa ating pag-aaral salita ng Diyos. The Lord lead me to share with you this word of life. Let us open our Bible in the book of Luke chapter 5 verses 1 to 11. Luke chapter 5 verses 1 to 11. Minsan ko na po itong na-share mga 3 years ago dito po sa atin, but habang ito po'y binabasa ko, there's a new revelation of the Lord na nais kong ibahagi sa inyo. At ang salita po ng Diyos, ito po yung nagbibigay buhay sa atin at nagbabago ng ating direksyon. No? Na sa buhay natin sa araw-araw, maraming tao na para bagang sa kanyang buhay na ito, yun na lamang ang kanyang kinagawian, na araw-araw na buhay, yun ang kailangan niyang gawin o trabahuhin. Pero as times goes on, the Lord change your destiny. No? Binabago ng Panginoon yung ating patutunguhan. Kaya dito po ating basahin Luke chapter 5 verses 1 to 11. Sa NIV. One day, as Jesus was standing by the lake of Gennesaret, the people were crowding around him and listening to the word of the Lord, to the word of God. He saw at the water's edge 2 boats. Left there by the fishermen who were washing their nets. Verse 3, he got into one of the boats, the one belonging to Simon, and asked him to put out a little from shore. Verse 4, then he sat down and taught the people from the boat. When he had finished speaking, he said to Simon, put out into deep water and let down the nets for a catch. Verse 5, Simon answered, Master, we've worked hard all night and haven't caught anything. But because you say so, I will let down the nets. When they had done so, they caught such a large number of fish that their nets began to break. Verse 7, so they signaled their partners in the other boat to come and help them. And they came and filled both boats so full that they began to sink. When Simon Peter saw this, he fell at Jesus' knees and said, go away from me, Lord, I am a sinful man. For he and all his companions were astonished at the catch of fish they had taken. And so were James and John, the sons of Zebedee, Simon's partners. Then Jesus said to Simon, don't be afraid. From now on, you will fish for people. So they pulled their boats up on shore, left everything, and followed him. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Ang title po na ating pag-aaralan ngayong umagang ito is The Process to Change Your Destiny. The process to change your destiny. Ang proseso, no, ng pagbabago o sa pagbabago ng iyong destiny ng buhay. Dito sa ating nabasa, ayon sa binasa natin, isang araw ang Panginoong Sus ay nakatayo sa tabi ng Gennesaret, dun sa lake ng Gennesaret, tabi ng lawa. At ang mga tao ay napakarami nagdatingan, nagdaragsaan sila para makinig sila sa salita ng Diyos na ipapangaral ng Panginoong Hesus. At habang nakatayo ang Panginoon, nakita niya na mayroong 2 bangka sa tabi ng lawa, kaya siya ay sumakay sa isa sa bangka nito. At nung siya'y nakasakay doon, nagsimula siya mangaral sa mga tao. He got into one of the boats
at ang isa ay sa pag-aari ni Simon. At sinabi niya, he asked him to put out a little from shore, na ilayo ng kaunti doon sa lawa, yung kanyang bangka. Verse 4, then he sat down and taught the people from the boat. When he had finished speaking, na matapos siya magsalita o mangaral sa mga tao, sinabi niya kay Pedro, put out into deep water. Pumunta kayo sa malalim na tubig, no? O sa banda roon. Launch out into the deep and let down the nets for a catch. At ihulog nyo ang inyong mga lambat para manghuli. So dito makikita natin, si Pedro, si Santiago at ang ilan niyang mga kasamahan, ang trabaho nila araw-araw sa buhay ay ang pumalaot sa karagatan. Pumalaot para ano? Manghuli ng isda. At may maibenta o may maipakain sa pamilya at mabuhay. Ito yung rutinaring buhay nila sa araw-araw. Natulad na maraming tao ngayon, ang buhay sa araw-araw, kung wala mang pandemic noong mga panahon ng una-una, ang trabaho at ginagawa ng tao ay magtrabaho araw-araw. Gampanan ng tungkulin sa kumpanyang pinapasukan. Sa trabaho niya, yung ating mga seaman, yung ating mga empleyado sa City Hall, may mga business, no? May mga kanya-kanyang ginagampanan sa buhay, katulad ni Pedro. Ito ang ginagawa niya araw-araw, pumunta doon sa karagatan at manghuli ng isda. Pero isang araw, nagbago ang lahat. Sabihin nyo nga po, isang araw, nagbago ang lahat. No? So dito, nang ang Panginoon ay nagsalita kay Simon, sabi niya, Simon, pumalaot nga kayo at pumunta kayo sa malalim na tubig at doon sa lugar na yon ay ihagis nyo ang inyong lambat. At sinabi ng verse 4, verse 5, Simon answered, Master, we worked hard all night and haven't caught anything. Panginoon, magdamag kaming master, guro, magdamag kaming ng isda, ng huli ng isda, pero wala kaming nahuli. But because you say so, dahil sinabi mo, I will let down the nets. Number 1, sa prosesong ginagawa ng Diyos para mabago ang destiny ng buhay ng isang tao, na mahinto ka diyan sa iyong ginagawa, na ito pala ang purpose, ang plano ng Diyos at layunin ng Diyos sa buhay mo at buhay ko, na kung bakit nga ba tayo nabubuhay sa mundong ito ay hindi lamang iyang ginagawa mo sa kasalukuyan. May mas mataas na gustong gawin ng Diyos sa iyong buhay. At katulad ni Simon, number 1, ano ang sabi ng verse 4 and 5, balikan natin. Then he sat down and taught the people from the boat. When he had finished speaking, he said to Simon, so, ang focus ng Panginoon, kinuha niya ang atensyon ni Simon, na isang mangingisda. Sabi ni Lord, put out into deep water and let down the nets for a catch. Simon answered, Master, we worked hard all night and haven't caught anything. But because you say so, I will let down the net. When they had done so, they caught such a large number of fish that their nets began to sink. Nang si Jesus ay nangangaral, ipinokus niya at kinuha niyang atensyon ni Simon na isang mangingisda. Si Simon, habang nagbuhugas ng lambat, kasi naglilinis ng lambat sila during that time Dahil nga walang huli kahit isang isda sa karagatan, magdamag na ng huli ng isda, pero walang huli. Kaya abala si Simon at ang kanyang makasama, pero ang Panginoon naroroon. No? Ano ang pangyayari? Habang nangangaral ang Panginoon sa mga tao, ipinokus niya ang atensyon niya kay Simon na nagugas ng lambat niya. Ano ang proseso ng Diyos? Bakit nabago ang destiny ni Simon? Una, si Simon, he listened to Jesus or learned to listen to the right person. We need to learn to listen to the right person. Habang naguhugas ng lambat si Simon, no, natutunan niya na makinig sa tamang tao. During that time, nagpipreach ang Panginoon at itinuon ng Panginoon ng pansin niya kay Simon na naguhugas ng lambat. Ano ang ginawa ni Simon? Nakinig siya. Maaring dapat hindi na siya makialam at hindi makinig sa sinasabi ng Panginoon dahil nga marahil malungkot siya
walang huling isda, nililinis ang lambat na ginamit sa pangingisda sa magdamag. Pero nung mangaral ang Panginoon ng oras na yon, si Simon ay nakinig sa Panginoon. No? He listened to Jesus. So number one, we need to learn to listen to the right person. Learn to listen. Dapat nating matutunan na makinig sa tamang tao. Nung oras na yon, itinuon ng Panginoon ang pansin niya kay Simon at nangaral siya at nagsalita, Simon, ilayo nyo ng kaunti ang inyong bangka. Pumunta kayo sa medyo malalim at ihugos nyo ang inyong lambat at makakahuli kayo ng marami. So natutunan ni Simon na makinig. Kaya ibig sabihin ng Simon, Simon meaning is from the Hebrew name is Hellenis. Hellenis, no? Hellenised means listen or hearing. Kaya si Simon nasa kalooban niya na every time na may magsasalita, natututunan niya na talagang makinig, no? Nakikinig siya. Kahit sino mangaral, basta pinakinggan niya ito dahil nga yun ang ibig sabihin ng Simon, no? Listen or hearing. In the Greek word, Peter, tinawag naman siya mamaya, makikita natin una, tinawag siya ni Lord na Simon, nung magkaroon na ng miracle, na-change yung kanyang pangalan, no? Kaya tinawag na siyang Simon Peter. Meaning, sa Greek word ng Peter, Petros, mean small rock, no? Jesus is the rock of our salvation, big rock. Kaya yung Matthew chapter 16, sinabi ni Lord, Peter, upon this rock I will build my church. Peter is meaning Petros is small rock, no? And the church is the big rock of our Lord Jesus Christ. Siya po yung big rock. Na sa batong ito, si Jesus itatayo niya ang kanyang iglesia, ang mga mananampalataya, ang kanyang church. So kaya nga si Simon nung oras na yon, kahit abala sa paghuhugas ng lambat, he learned to listen. Sabihin natin, listen. No? Mahalaga sa isang tao yung marunong makinig. Natutunan ni Simon na makinig sa tamang tao. Sino ba ang taong pinakikinggan mo? Kailangan matutunan po ng isang tao sa buhay niya at makilala niya ang isang taong kailangan niyang pakinggan sa buhay sapagkat ito yung mag-guide sa iyo. Ito yung magbibigay ng direksyon sa buhay mo. No? Mga tao magdadala sa iyo sa katwiran at katotohanan tungo sa Diyos. Mga taong mag-aangat ng iyong spiritual na pamumuhay. Mga taong dadalhin ka at aakayin ka tungo sa pagtupad ng destinasyon mo sa buhay. Kaya si Simon nung oras na yon, isang mangingisda na sa araw-araw niyang trabaho ng buhay, wala siyang ginagawa kundi mangisda na lamang. Kaya araw-araw siguro si Simon amoy isda na. No? Di ba yung mga nasa palengke? Pag pumunta ka ng palengke, lahat ng tao ron amoy isda. Pag uwi ng bahay, amoy isda. Araw-araw na lang. Si Jonah nang tawagin ng Panginoon, no? When he ran before God, at dahil may tawag at plano ang Panginoon sa kanyang buhay, nilagay siya sa pagkakataon ng Diyos, nilagay siya sa belly ng isda. No? 3 days and 3 nights. Kaya nung siya ilabas doon, nangamoy isda siya. Kaya nung mangaral siya sa Ninibe, nanawala ang tao sa pangangaral niya dahil nga amoy isda siya. No? So dito makikita natin, no, importante sa buhay ng isang tao na meron tayong pinapakinggang tamang tao sa buhay. No? If Simon didn't listen to Jesus and he relied to his experience, kasi pwede naman siyang mananga, Lord, magaling ako mangisda, pero dahil sinabi mo, gagawin ko, Panginoon. No? Nakinig siya. Meron siyang tamang taong pinakinggan. Do you think kung si Pedro po ay hindi nakinig sa Panginoon at hindi pumalaot lamang ng konti, inihulog ang lambat, sa tingin po ba ninyo makakahuli siya ng marami isda? Di ba sabi, nakahuli ng isda, ang dami. No? Hindi siya makakahuli. Pero natutunan niyang makinig sa tamang tao. No? Natutunan niyang makinig. Kaya importante po ang pakikinig. Dahil ikaw ay kapag nakikinig, may natututunan ka, lumalago ka, nag-grow ka, at anumang iyong narinig, in-apply mo sa buhay mo, ito'y magiging pagpapala sa buhay mo. No? Magiging blessing ito. No? Kaya mahalaga po na ang isang tao ay may pinapakinggan. Tanong, ikaw ba ay may pinapakinggan? Kaya importante po ang pakikinig. Dahil ikaw ay kapag nakikinig, may natututunan ka, lumalago ka, at anumang iyong narinig, in-apply mo sa buhay mo, ito'y magiging pagpapala sa buhay mo. No? Magiging blessing ito. No? Kaya mahalaga po na ang isang tao ay may pinapakinggan. Tanong, ikaw ba ay may pinapakinggan?
kayo po mga nandyan sa inyong mga tahanan, mahalaga po na ang isang tao'y merong pinapakinggan, may kinikilalang spiritual father o nagme-mentor sa kanya. No? Kung meron man, kailangan na pakinggan mo siya. Makinig ka sa kanya. No? At kung ikaw man ay nakikinig sa kanya, importante na makinig ka nga sa kanya at magpasakop sa kanya. Dahil nakikinig ka man sa kanya, pero may reservation ka sa buhay, meron kang reason out, meaning you are not 100% submitted at hindi ka 100% nakakover sa kanyang pangangalaga. Kasi may reservation ka eh. No? Meron kang dahilan. No? Kaya ang isang tao may reservation, no? Dito nga sa amin pong church, sa mga workers kahit sa Mindoro, no? Sinasabi ko sa kanila madalas, no? Kung kayo ay ayaw sa aking leadership, ayaw nyo sa J Blue Church, malaya kayong magpaalam, no? Dahil kung ikaw ay may reservasyon at hindi ka 100% submitted sa J Blue Church at sa covering nito, malaya kang makagalaw o magpaalam, no? Dahil mahalaga po na meron ka lamang isang taong pinapakinggan. Dahil kapag ikaw ay merong reservasyon, ibig ko sabihin kung meron kang 50-50 na sa iyong paglilingkod sa Diyos, dahil nga meron kang alam, meron kang narinig, meron kang natutunan, at meron kang pinagpapasakupan o pinapakinggan, pero may reservation ka, may danger po doon. No? But thank God, dito po sa aming church, sa ministry, sa buong leadership ng J Blue family, no? Wala naman pong nagsasabi o nagpapaalam. Dahil kilala nila ako bilang head pastor ng Jesus Be Lifted Up Church. No? Kaya mahalaga po na makilala natin, kilatisin natin, no? Alamin natin yung mga taong pwede natin pakinggan katulad ni Simon. He listened to Jesus, no? Dahil nalaman niya na ito ay tamang tao. Kaya ang bawat isa atin mga kapatid, mga magulang, mahalaga po na meron tayong pinapakinggan. At kung wala pa kayong pinapakinggan, no, o pinagpapasakupan, find the right person na sa tingin nyo ay merong tamang puso. Na sa tingin mo ay aakayin ka tungo sa pagtupad ng iyong pangarap sa buhay at matupad ang destiny mo sa buhay na ito. Kaya si Simon na isang mangingisda, he listened to Jesus. Kaya importante po yung pakikinig. Kasi kung minsan may mga tao, may natutunan lamang, may nalaman lamang na isang aral, parang sumobra na ang galing na pinagpipilitan ng kanyang alam at nagkakaroon ng reservation sa kanyang buhay na para bagang susunod lamang ako sa aking leader pagka sinunod niya rin yung gusto ko. Hindi po ganon, mga kapatid, mga magulang. Anuman ang ipinahayag ng Panginoon sa iyong leader, kailangan kang makinig based on the Bible. No? Kaya nga ang pakikinig ay mahalaga sa buhay ng isang tao. No? So si Simon, tignan natin ano sabi, nakahuli sila na maraming isda. Bakit? Dahil si Simon nakinig sa ating Panginoon. No? Nakinig siya. Kaya importante po na tayo ay nakikinig. Amen po ba? No? Verse 7, puntahan natin. So ano ang sabi? Ganun nga ang ginawa ni Simon, inihulog niya ang kanyang lambat at sa dami ng huli, no? Halos daw mapunit yung lambat, no? Sa dami ng huling isda. Kaya anong ginawa? Verse 7, so they signaled their partners in the other boat to come. No? Kinawayan, sinenyasan ni Simon ang kanyang mga kapartners doon sa kabilang bangka and help them at tinulungan sila. And they came and filled both boats so full that they began to sink. Nung tinulungan siya ng kanyang makasama, no, ang dami-daming huling isda, napuno daw ang dalawang bangka na halos lumubog yung dalawang bangka. No? So anong sabi? So they signaled their partners. Sabi natin, partners. No? So Simon asked partnership.
No? Yung mga kapartner niya to get the blessing. No? Kinawayan. No, nag-ask si Simon, mga partners ko, halika kayo, tulungan niyo ako, kunin natin itong pagpapala, itong biyaya na ito. No? Kaya mga kapatid, mga magulang, mahalaga po yung partnership o yung partner. Yang katabi mo na yan, kapartner mo yan. No? Kayo po mga nasa tahanan, yung wife nyo, yung husband nyo, yung maging yung mga anak nyo, partner po natin yan sa buhay. No? Na matapos natin silang mapalaki at maaruga, maipagkaloob ang pangangailangan, darating ang sandali, no? Sila ang magpapala sa iyo. Sila ang magbibigay sa iyo na kahit hindi ka man magsabi, ay darating ang biyaya sa iyo sa pamamagitan ng ating mga mahal sa buhay. No? At ang ating kapartner na pinakasalan, na humarap tayo sa dambana isang araw, yan ay kapartner po natin. No? Minsan nga sa FB nakalagay, na may pinakita, magkatabi sa higaan yung mag-asawa dahil partner sila. No? Iisa sila. Nagyayakapan sila. Iisang kama ang tinutulugan, iisang kwarto. Walang barrier, walang balakid, walang hadlang. Pero sa motor, no? Na ang mag-asawang magkasama, ang kasambabae, lalagyan ng harang. No? Ang sabi nung isang comment, yan ang isang napakalaking katangahan. No? Biro mo nga naman, magkatabing mag-asawa sa higaan natutulog, magkayakap. Pagsakay sa motor, lalagyan mo ng barrier. No? Na parang pinaglalayo mo sila. No, partner yan partnership yan. No? So si Simon, nag-ask siya ng partners. Halika kayo, tulungan niyo ako, ang daming blessing nito. No? Tinulungan naman siya. Kaya partners accomplish more. No, yung mga kapartner natin na yan ang magbibigay sa ng para ma-accomplish mo ang maraming bagay. No? Tutulungan ka niyan para ma-accomplish mo ang mga bagay na dapat ay tatagal ng 5 hours, pero dahil may kapartner ka, 1 hour matatapos siyang ginagawa. Dahil sa iyong kapartner. Partners complement each other. No? Partners give strength to each other. Kaya mahalaga pa yung partnership. Siguro kung wala yung kasamang bangka ni Simon Pedro, ni Simon noong oras na yon, wala. Mahirapan siyang iangat ang lambat or hindi kasya yung isda sa bangka para ilagay sa isang bangka niya. Dahil 2 bangka ang napuno na halos lumubog. Ang sabi ng Bible. No? Kaya nga, ang bawat isa sa atin, yung katabi natin na yan ang magpapatibay sa iyo. Yan ang magpapalakas sa iyo. Yan ang tutulong sa iyo. No? Yan ang magpapatala sa iyo, sa iyong buhay Kristiyano. No? Kung ang iyong wife or husband hindi pa mananampalataya at pine-persecute ka at hindi pa nakikijoin, nakikisa sa iyo sa paglilingkod sa gawain ng Panginoon, okay lang. Ipag-pray mo dahil gagamitin yan para tumalas ka pa, para tumibay ka pa. Amen po ba? No? Andiyan po ba kayo? No? Sabi ng Proverbs 27 verse 17, as iron sharpens iron, so one person sharpens another. Kung paano ang bakal ang nagpapatala sa kapwa bakal, ganun din naman ang iyong kapwa Kristiyano. No? Yan ang gagamitin para tumibay ka, tumalas ka. No? God used them to sharpening your spirit, your heart, your faith, your patience. No? Titibay ka, tatalas ka. Kaya huwag kang magalit, huwag kang mainip kung merong mga kapatid sa kapaligiran na kuminsan parang nagiging dahilan para ikaw ay magalit, mainis. Hindi. Be positive. Isipin mo, pinatatalas lang ako nito. No? Yang kutsilyo. No? Saan ba tumatalas yan? Sa isang hasaan. Hasaang makinis ba? Hindi. Magaspang. No? Ihasa mo yan sa magaspang at tumatalas yan. No? Kaya yung kapatid mo sa Panginoon at pananampalataya, maging kasamaan sa opisina, sa trabaho, kaibigan, kapitbahay, kung may pag-uusig sa buhay mo, ginagamit siya, magala ka dahil pinatatalas ka niya. Amen ba? Mga kapatid, mga magulang, kayo pong nandyan. No? Be patient. No? Kapartner niyo yan, huwag niyo yung itakwil, huwag niyo itaboy, blessing po sa inyo yan. No? Kaya si Simon, nung oras na yon, hindi niya sinarili yung blessing. They signaled their partners. O, kayo mga kapartner, tulungan niyo ako. Si Simon, nung oras na yon, meron siyang generous spirit.
Isinare niya yung napakaraming blessing na biyaya ng Panginoon. No? I remember yesterday, meron tayong kapatid sa Panginoon na matagal na rin natin silang kaibigan, kinausap ng Panginoon. No? At hinanap ako at natawagan si Pastor Walter. No? At dumating ang blessing, ang biyaya ng Panginoon dahil ang mga puso ng taong ito'y tama sa harapan ng Diyos. No? Marahil kinausap sila ng Panginoon na ako'y biyayaan. Kaya hinanap nila ako at nagpunta po rito. Tama-tama after ng Father's Fellowship dumating. No? Binigyan ako ng ayudang mula sa langit, hindi mula sa lupa. No? Dahil dito, may tinatawag tayong ayuda ng gobyerno. Pero yung ayudang yon ay bigay ng Diyos sa akin. Ayudang bigay ng Panginoon. No? Sino mag-aakala na biglang may darating sa akin, saan ka bang bigas? At meron pang isa. No? Kaya nga ang ating mga music team, ang ating mga kasama rito naglilingkod sa Panginoon, pag ako'y pinagpala, dumadaloy sa kanila ang biyaya. Amen po ba? No? Kaya mga kapatid, mga magulang, si Simon no oras na yon, generous po siya. Naging blessing po sa kanya, no? Yung blessing na bigay ng Panginoon sa kanya, yung ayuda na yon hindi niya sinarili. Binigay niya sa kanyang kasamaang mangingisda. No? Pinagpala sila. Kaya nga mga kapatid, mga magulang, when the Lord bless you, be a blessing. Maging daluyan tayong tulad ng alulod ng pagpapala. Kaya salamat sa Panginoon dahil ito pong ating church lagi nating sinasabi, no? Na ito'y naitayo, yung ating harapan dahil sa mga taong may pagmamahal sa Diyos at sa gawain ng Panginoon. Kaya kayo po mga kapatid, mga magulang, alam ko, almost 1,000 po ang nakakapanood sa atin every Friday, Wednesday, Monday, even Sunday. No? Kung kayo po'y kinakatok ng Holy Spirit at nangungusap ang Panginoon sa inyo, welcome po kayo. No? Na kung gusto nyong, kayo po'y, ang church na ito'y naging blessing sa inyo, gusto nyo po maging pagpapala naman kayo dito dahil ito'y naging blessing sa inyo, welcome po kayong mag-support. No? Dito po sa ministry. No? At makikita po ninyo ang ating sa screen, no? Ilalagay po ng ating secretary, ng ating finance, yung mga bagay na nais nyo pong magpadala o mag-support sa ministry, welcome po kayo. No? Dahil ang pagpapala ng Diyos ay dumadaloy sa mga taong bukas ang palad. No? Kaya si Simon naging generous po siya. Kinawayan niya yung mga kasama niya mangingisda. At dito nagsisimula unti-unti, mabago ang paggawa niya sa araw-araw na buhay. Yung destiny ng buhay niya. Ito yung proseso ng Panginoon. No? Ito'y ginawa ng Panginoon at nakahanda na ito na gawin ng Diyos sa kanyang buhay. Na sa kanyang pangingisda, hindi niya alam na magbabago ang buhay niya. Na yung buhay niyang araw-araw na ginagawa ng mangingisda ay magbabago ito. Una, nakita natin, nakinig si Simon. No? Simon listened to the right person. Secondly, no? Simon asked partners to get the blessing. No? Kinawayan niya at kinailangan niya ng kapartner para yung blessing ay makuha niya. Hindi niya sinarili. Pangatlo, no? Verse 8. When Simon Peter, eto na, kanina, ang tawag sa kanya ng Lord Simon. No? Pero pagdating sa verse 8, when Simon Peter saw this, nagbago na, no? He fell at Jesus' knees and said, "Go away from me, Lord, I am a sinful man." No? Si Simon na nakikinig sa Panginoon, nang makita niyang himala at pagpapala ng Diyos, hindi lumaki ang ulo niya. He never boasts for His blessing. Nang matanggap niya ang biyaya at ang pagpapala, hindi lumaki at hindi siya nagyabang sa Panginoon o sa mga kasama niya. Kundi isinera nga ito. Kaya nga, when Simon Peter saw this, nakita niya yung maraming blessing, ano ang ginawa niya? He fell at Jesus' knees. Lumuhod siya sa harapan ni Jesus. And said, "Lord, go away from me. I am a sinful man." Lord, lumayo po kayo sa akin. Ako po yung isang taong makasalanan. No, hindi ako karapat dapat sa blessing na ito, Panginoon. No? What he did, Simon confessed his sin. Kinumpisal niya yung kasalanan niya. Kasi alam niyang makasalanan siya, alam niyang marumi siya. He humbled himself. So, importante po na kung may blessing tayong tinatanggap,
i-acknowledge natin, Lord, salamat. No? Bagamat di ako karapat-dapat dito, ako po'y makasalanan. No? Nagpakumbaba si Simon, ikinumpes niya yung kanyang kasalanan. No? Hindi lumaki ang kanyang ulo. Hindi siya nagmayabang. Idihayag niya na siya isang makasalanan. No? Na hindi karapat-dapat sa pagpapalang yun. Kaya nga ang sikreto upang lalo tayong i-bless ng Panginoon, no? Let us always, no, i-remain natin sa puso natin ang humble spirit, humble heart. No? Dahil binibigyan ng gantimpala ng Diyos ang mga taong mababa sa Kanya. Proverbs 22 verse 4, anong sabi diyan? Proverbs 22 verse 4, the reward of humility and the fear of the Lord is riches and honor and life. Ang gantimpala na mapagpakumbaba at ang pagkatakot sa Panginoon, no, ay nagdadala ito sa kanya ng yaman, karangalan at mahabang buhay. Kaya ang isang taong mapagpakumbaba sa harapan ng Diyos, yan yung itinataas ng Diyos. Pero yung mga taong nagmamayabang, natutulang ng konti at may narinig na lamang isang aral, na para baga nagmamalaki na at ito na ang tama, pag hindi ka naniwala sa ganitong aral, no, anong klaseng Diyos yung Panginoon nyo? Minsan na magsasalita pa ng ganun sa iyo. Mga kapatid, mga magulang, no? Test the spirit of every man. No? Nang isang tao sa harapan ng Diyos, ano man ang alam natin, ano man ang pinag-aralan natin, lahat ng ito'y baliwala sa Diyos pag hindi siya ang naitaas at ang isang tao hindi naging mapagpakumbaba kay Lord. No? 1 Peter 5:6, sabi diyan, humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. Magpakumbaba ka sa harapan ng Diyos. No? At itataas kanya sa takdang panahon. Kaya ang isang taong mapagpakumbaba sa Diyos, yan ang mga itinataas ng Panginoon. Pero yung mga taong palalo, mayabang, no? Natutulang ay akala mo kung sino na. Mga kapatid, mga magulang, no? Ang sikreto para gamitin ng Diyos ang isang tao mightily, ay kailangan siyang magpakumbaba sa harapan ng Diyos. No? At huwag niyang aariing siya'y may alam at galing. Dahil ang taong nagmamagaling, nagmamataas, binabaksak ng Diyos siya. Isaiah chapter 14 verse 12 to 15, basahin natin. Ano ang sabi rito? How art thou fallen from heaven? Si Lucifer ang tinutukoy. No? Isa siyang musician, worshiper ni God doon sa heaven. Pero ibinaksak siya, bakit? O day star, son of the morning, how art thou cut down to the ground, which didst lay low the nations? And thou said in thine heart, sabi niya sa kanyang puso, I will ascend into heaven. No? I will exalt my throne above the stars of God. Tataasan niya raw ang Diyos. And I will sit upon the mount of congregation in the uttermost parts of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will be like the Most High. Yet thou shalt be brought down to hell, to the uttermost parts of the pit. Binaksak siya ng Panginoon. Bakit? No? Tinaas niya yung sarili niya. The 5 I will ascend, I will exalt, I will sit. No? I will ascend. Ako, lagi niyang tinataas ang kanyang sarili, kaya dahil doon, ibinaksak siya ng Panginoon. Mga kapatid, huwag nating itataas ang ating sarili. No? Kaya dito po sa ating gawain na ito, wala ritong magaling. Ang magaling dito ay ang ating Panginoong Hesus. No? Lahat po kami dito ay mga katiwala lang tayo ng Diyos. Wala makapagmamalaki sa Panginoon. No? Lahat ng meron tayo ay biyaya po yan ng Panginoon. Kaya ano man ang galing at husay, talent na meron tayo, wag natin ipagyabang at ipagmalaki. No? Ang ipagyabang natin at ipagmalaki ay nakikilala natin ng Diyos. No? Anong sabi ng Jeremiah 9:23-24? Let not the wise man glory in his wisdom, nor the mighty man glory in his might, nor the rich man glory in his riches, but let him glory in this, that I may understand him. Yun ang sabi ni Lord. No? Na kung sino man daw ang merong nais na magmalaki, ipagmalaki niyang nakikilala niya ang Diyos. Huwag ipagmalaki na isang taong matalino ang kanyang katalinuhan, ni ang
ang lakas ng kanyang kalakasan ni ang kayamanan na mayroon siyang yaman. Kundi ang mayroong nais magmalaki, ipagmalaki niyang nakikilala niya ang Diyos. Na nauunawaan niya ang Panginoon. Kaya nga mga kapatid, no, dito, eto na, nagbabago na ang destiny ni Simon. No? Kaya pagdating doon, Simon Peter na, from Simon, the listener, the hearer, no, to Peter, no, na siya ay gagamitin ng Panginoon at iiwan niya na yung kanyang dating buhay na mangisda. Pang-apat, verse 11. Ano ang sabi ng verse 11? Basahin muna natin verse 10. And so were James and John, the sons of Zebedee, Simon's partners. Yan, no, mga kapartner na Simon. Then Jesus said to Simon, don't be afraid. From now on, you will fish for people. So they pulled their boats up on shore, left everything, and followed him. No? Pang-apat, Simon Peter left everything and followed Jesus. He fully dedicated his life to Jesus. He started to obey Jesus. He forgot his life. Kinalimutan niya na yung buhay niya. Yung dati niyang buhay na isang mangingisda. Ano ang sabi ni Jesus? No, today, no, I will make you a fishers of men, not fishing of fish. Ngayon, hindi ka na mangingisda ng isda, kundi ang lalambatin mo na ngayon ay tao na. No? So from fishing to fishermen, mula sa pangingisda ng isda, ay ikaw ay ngayon ay mangingisda na hindi ng isda, kundi ng kaluluwa na ng tao na. No? So nagbago ang buhay ni Pedro. Kaya si Pedro po nung oras na yon, he left everything at sumunod na sa Panginoon. Kaya kapatid, kaibigan, ito ang proseso ng Diyos. Kung sa mga nagdadaang panahon, no, ikaw ang iyong buhay ay yun na lamang ang iyong ginagawa sa araw-araw, darating ang sandali. May gagawing proseso ang Diyos sa buhay mo para ma-reach mo ang tunay na destiny ng buhay mo sa Panginoon. Sino ba ang nag-preach after Jesus rose from the dead? O nung si Jesus ay mabuhay mula sa patay, pinuntahan muna siya ni na Maria Magdalena. At pagkatapos na binalita sa mga alagad na si Jesus ay nabuhay, sino yung nagpunta agad at nanakbo sa libingan para makita kung ang Panginoon ay nandoon? Si Pedro po yun. Kaya nang pumunta si Pedro doon at nakita niyang wala ang Panginoon, nagulat siya at namangha. At pagkatapos noon, siya ang unang nag-preach pagdating sa Book of Acts chapter 2. No? Chapter 1, chapter 2, after he received the baptism of the Holy Spirit, nag-preach agad siya. 3,000 ang nasave. No? Siya ang ginamit ng Panginoon sa unang preaching of the gospel that Jesus is risen from the dead. At dahil doon, marami ang nasave, marami ang naligtas. Mga kapatid, mga magulang, sa buhay nating ito, sa panahon na ito ng pandemic, tignan po ninyo, nangyayari ang mga bagay sa mundong ito dahil may dahilan ng Diyos. May dahilan ng Panginoon. Maaring nasaktan ka, nalungkot, nawalan ng trabaho. No? May mga pangyayari sa buhay natin na kinapos, kinulang tayo. May dahilan ng Panginoon. Sa mundong ito, sa nangyayari ngayong pandemic na ito, may ginagawa ang Diyos sa buhay nyo at buhay ko. No? Tinuturuan tayo ng Panginoon na matutunan natin na wala tayong ibang dapat pagtiwalaan kundi ang Diyos lamang. Lahat ng bagay sa mundong ito lilipas. Heaven and earth shall pass away, but the word of the Lord will remain forever and ever. Psalms 119 verse 89. Ang salita ng Diyos ay mananatili magpakilanman. Lahat ng bagay sa mundong ito lilipas at mawawala, mauubos. Pera, kayamanan, material, kapangyarihan, katanyagan, kasikatan, lahat. Darating ang sandali, ang mga palaloy babaksak ng Panginoon. No? Kaya nga lahat ng mga nangyayari sa mundong ito, lalo na yung mga nagmamataas, no? Babaksak ang panahon o darating ang panahon na ibabaksak din ng Diyos. No? Kaya kita natin ang isang nangyayari ngayon sa bansa. Isang sikat na TV stasyon, no? Na dahil may katiwalian, merong hindi tamang ginagawa at pagsunod sa batas, dumating na ang panahon. No? Sinabi na po ng Panginoon sa akin yan sa Isaiah, no?
Naaalisin niya yung mga namumuno, yung mga pinagtitiwala ng tao na para bagang na kapag nawala ito, mamamatay na sila at wala na silang ikabubuhay. No, ang tunay na buhay ay nanggagaling sa Diyos. Kaya ang sabi ng awit natin kanina, ikaw ang aking buhay. No? Siya ang buhay natin. No? Without God, we are nothing pag wala ang Diyos. No? Gusto ni Lord na sa Kanya lamang tayo magtiwala. Sa Kanya natin ibigay ang tiwala natin dahil siya ang magbibigay ng buhay sa atin. Kapag ang tiwala ng tao ay nasa kapwa-tao at lakas niya ay nasa lakas ng tao, no? Darating ang sandali, tatanggalin ng Diyos yung gusto ni Lord, siya lamang ang ating pinagtitiwalaan. No? Pag ang Diyos ay kumilos at gumalaw, magugulat ka sa kamangamangang biyaya ng Diyos. Magugulat ka sa blessing ng Panginoon. No? Hindi tayo nagtitiwala at umaasa sa ayuda ng tao, kundi sa ayuda ng langit na buhay, ng ating Diyos na buhay. No? Ang Diyos pag kumilos, wala makakapigil sa gusto niyang gawin. No? Kaya nga yung tema natin nung I think 5th year anniversary or 4th year, Isaiah 43 verse 13 sa NLT, from eternity to eternity, I am God. Sabi ni Lord, from eternity to eternity, I am God. No? Sabi niya, no one can oppose what I did. No one can reverse. No? Wala makakapagbago ng gusto niyang gawin, ng kanyang plano at layunin. Kaya mangyari kung ano ang plano ng Diyos sa mundo at sa ating bansa. No? Kaya nga mga kapatid, mga magulang, kung sa buhay po nating ito, may ginagawa ang Diyos, be it done according to the will of God. No? Kung sa panahon na ito, wala pa po kayong pinapakinggan, mga kapatid, magulang, kayong gusto maglingkod sa Panginoon, ito na yung oras. No? Kung may sinasabi ang Panginoon sa inyo at may ipinapakita ang Diyos sa inyo na mayroon kayong dapat pakinggan, so be it. Dahil diyan kadadali ng Panginoon para yung purpose, yung layunin ng Diyos sa buhay mo ay maganap. Your destiny. No? At ito ang proseso ng Panginoon. Kaya after this, si Pedro tinigil na ang pangingisda. He left everything and followed Jesus. Nagsimula na siyang sumunod kay Lord, naglingkod sa Panginoon. Dahil mas mataas ang plano at pangarap ng Diyos sa kanya, iniwan niya na yung kanyang pangingisda at naglingkod na kay Lord. Kaya naman sa kanyang preaching, no, di ba nung sa kanyang paglilingkod kay Lord, anino niya lamang mga may sakit gumagaling. No? Pag nang-preach siya, libo-libo ang nasa-save. Dahil sumunod siya sa Panginoon. So mga kapatid, mga magulang, ngayon po umaga na ito, nais ng Panginoon, buhay natin, ibigay natin sa Kanya. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang lahat sa buhay natin. No? Kay Kristo lang, ang tiwala natin ay dapat nasa Kanya lang. Mga kapatid, mga magulang, number 1 na gusto ng Diyos na pagtiwalaan natin, hindi ang pera, hindi ang kayamanan, hindi ang trabaho, lahat siya mawawala. Pero ang nagtitiwala kay Kristo lang ay hindi mapapahiya. Maraming paraan ng Diyos para tayo biyayaan niya. Kaya sa oras na ito, sumamba tayo kay Lord, tawagin natin ang ating music team. Kay Kristo lamang tayo. In Christ alone, I place my trust and find my glory in the power. No? So sa Panginoon po tayo magtiwala, mga kapatid, mga magulang. Ang nagtitiwala sa Diyos kailanman ay hindi mapapahiya. Kung ano man sa buhay po ninyo, meron po tayo mga bagay sa buhay na para bagang pag nawala ito, wala ng buhay. Para bagang pag nawala ka dyan, no? Wala na, mga kapatid, mga magulang. May mga bagay na ginagawa ang Diyos sa buhay natin na ang gusto niya, sa Kanya lamang tayo magtiwala. Siya yung ating buhay at wala ng iba pa. Kailanman walang sumunod sa Diyos na pinabayaan ng Panginoon. No? Awitin natin ito. Kay Kristo lang ang tiwala ko,
Ang kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang. Kay Kristo lang. Yes, Lord. Amen, amen. Ang kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang. Kay Kristo lang. Ang tiwala ko, ang kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo. Sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang. Sa bawat tagumpay, sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo. Ikaw ang aking buhay. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Sa pising mo, Panginoon, ako ay hihimlay. Tamis ng iyong pag-ibig, tamis ng iyong pag-ibig, nadarama ay langit. Sa piling mo, Panginoon, kailan may ikaw ang aking buhay, Panginoon. Yes, Lord. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Yes, Lord. Amen. Sa bisig mo, Panginoon. Sa bisig mo, Panginoon. Ako ay hihimlay. Ako ay hihimlay. Tamis ng iyong pag-ibig. Nadarama ay langit. Nadarama ay langit. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Sing it again. Ikaw ang aking buhay, Lord. Ikaw ang aking buhay at pag-asang tunay. Yes, Lord. Sa iyo kami umaasa, Panginoon, sa bisig mo. Sa bisig mo, Panginoon. Ako ay hihimlay. Ako ay hihimlay. Ay, tamis ng
nadarama ay langit. Sa piling ko, Panginoon, kailan may di ka'y pagpapalit. Sa piling mo, Panginoon, sa piling ko, Panginoon, kailan may di ka'y pagpapalit. Sa piling mo, Panginoon, kailan may di ka'y pagpapalit. Mga kapatid, mga magulang, sa oras na ito, kung may ginagawa ang Diyos sa inyong mga buhay, maraming paraan ng Diyos upang magbago ang destinasyon ng ating buhay. Si Simon na isang mangingisda, yun na marahil ang huli niyang pangingisda sa magdamag na wala siyang nahuli. Dahil gagamitin siya ng Diyos, hindi para manghuli ng isda, kundi ng kaluluwa na. Your destiny is in the hands of God. Life here on earth is too short. Subalit ang mga sumunod, naglingkod sa Panginoon, ay hahaba ang buhay. Kapatid, kaibigan, magpakumbaba tayo sa harapan ng Diyos. At huwag nating ariing magaling tayo't maraming alam. Huwag nating hayaang itaas natin ang ating sarili. Hayaan natin ang Diyos ang magtaas sa atin. Meron ka na bang pinakinggan? Meron ka bang pinagpapasakupan? Si Simon, he chose the right person. Nakinig siya sa ating Panginoon. Kung kaya't dahil doon, marami siyang nahuling isda. Ibinahagi niya, tinawag niya ang kanyang makasama upang siya'y magpatulong. Dahil kailangan niya ng katuwang. Sa paglilingkod natin sa Panginoon, no man is an island. We need each other. Kailangan natin ng isa't isa. Kailangan mo ng kapartner. Kapatid, kaibigan, sa oras na ito, meron bang apoy sa puso mo? Apoy na nagnanais ng buhay mo'y maglingkod sa Diyos, magpagamit sa Panginoon. Hindi aksidente, kapatid, kaibigan, kung bakit ka ngayon ay nakawatch sa oras na ito sa live streaming. Saan ka man naroroon, kinakausap ka ng Panginoon. Huwag mong ilagay ang buong tiwala mo sa material at mga bagay sa mundong ito. Lahat ng bagay sa mundong ito ililipas at mawawala. Pero ang Panginoon, ang nagtiwala at naglagak ng buhay sa Kanya. Ang mga taong ibinigay ang buong buhay sa Diyos, kailanman ay hindi niya pababayaan. Sa oras na ito, kapatid, kaibigan, tinatawag ka ng Diyos. Nang tawagin ng Panginoon si Simon, doon nagbago ang lahat sa kanyang buhay. Minsan, umiwas ka, lumayo sa tawag ng Diyos. Minsan, nawala ang focus mo sa paglilingkod sa Panginoon. Kapatid, kaibigan, this is the time and season for you to go back to our Lord Jesus Christ. Kinakausap ka ng Panginoon. Kayo po mga nakasubaybay sa inyong mga tahanan, sumunod po tayo sa prayer na ito. Sabihin po natin ang prayer of rededication sa ating Panginoon.
Sabihin po nating lahat, Panginoong Yesus, marami pong salamat sa paalaala mo sa akin. Narito po ako sa iyong harapan, nagpapakumbaba. Inaamin ko, Panginoon, na wala ang focus ko sa iyo. Nanghina ako sa iyo, nagkulang ako sa iyo. Napabayaan ko ang sinimulang kong gawain para sa iyo. Sa oras na ito, Panginoon, muli kong iniaalay sa iyo ang buhay ko. Ang oras at panahon ko, mangyari ang plano't layunin mo sa aking buhay. Handa ako, Panginoon, nagampanan ang iniaatang mong tungkulin sa aking balikat. Salamat po, Panginoon, dahil ang buhay ko'y galing sa iyo at ikaw ang may kakayahang dugtungan ng buhay na ito. Tiwala ko'y sa iyo lamang, Panginoon, dahil di kailanman napapahiya ang taong nagtiwala sa iyo. Salamat po, Panginoon. Gamitin mo ang buhay na ito sa karangalan ng iyong pangalan. Amen, amen. Kay Kristo lang, yes Lord. Kay Kristo lang ang tiwala ko, ang kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, pag-asa ko kay Kristo lang. Kay Kristo lang. Kay Kristo lang ang tiwala ko, ang kamatayan niya'y kaluwalhatian ko. Sa bawat tagumpay ay sasabihin ko, aking lakas, iwasan ko kay sa bawat tagumpay. Sa bawat tagumpay, Yes, Lord. ay sasabihin Amen, Lord. Amen. aking lakas, Hallelujah. pag-asa ko Kay Kristo lang. Sa bawat tagumpay. bawat tagumpay, Amen, amen, Lord. ay sasabihin ko, aking Amen, lakas, amen. Hallelujah. pag-asa ko Kay Kristo lang. Panginoon, hayaan mo po na ang buhay namin sa mundong ito, ang buhay na ito ay magkaroon ng tunay na kabuluhan, na magamit ang lakas, talento, kakayahan, panahon at oras sa paglilingkod sa iyo. Salamat po, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. Lahat po na nakasubaybay, gamitin mo po kaming lahat. Gamitin mo po kaming lahat ayon sa iyong dakilang layunin ng pagkakatawag at pili sa amin. Pagpalain mo po ang buhay ng bawat isa. Ikaw ang maparangalan at kaming lahat ang laging naibababa. I release, Lord, blessing. I release favor. I release, Lord, healing. I release anointing, Lord, coming from you. I release, Lord, passion for the souls. I release, Lord, love. I release, Lord,
blessing. In the name of Jesus. Lord, salamat. Habang kami may buhay, para sa iyo kami, Panginoon. Maglilingkod kami sa iyo. Lord, salamat sa iyong karangalan ng papuri, Ama, pasasalamat. Pakita mo sa amin at tulungan mo kami na makinig sa mga tamang tao na dadaling kami sa aming destinasyon ng buhay. Receive all the praises, Lord. Honor and glory, Father God. In Jesus' name. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen, Lord. Selyan po natin ang ating tagumpay na ito na ibinigay ng Panginoon ng awitin na tayo po ay maglilingkod sa Panginoon habang nabubuhay, na siya ang susundin natin, kalooban niya ang mangyari at masunod sa buhay natin. No? Kaya habang tayo nabubuhay, susunod sa Panginoon, maglilingkod sa Panginoon, dahil siya ang buhay at lakas po natin. No? Umawi tayo sa Diyos sa oras na ito. Thank you, Lord. Magalak tayo sa Diyos dahil itong araw na kanyang ginawa upang tayo magsaya at tayo magalak. No? Amen, amen. Happy day, happy day. Amen. Yes, Lord. Hallelujah. Then it's been and you have rescued me. Sing it out, Jesus is alive. The empty cross, the empty grave, life eternal, you have won the day. Shout it out, Jesus is alive. He's alive. Wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Forever I am saved. When I stand in that place, realize meeting face to face. I am yours, Jesus, you are mine. Endless joy, perfect peace, perfect pain, finally we'll celebrate. Jesus is alive. So he's alive. He's alive. Say, oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never happy day. Oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Sing forever, forever I am changed. What a glorious day, what a glorious way that you have saved me. Oh, what a glorious day, what a glorious way. You have saved me, Lord, that you have saved me. Oh, what a glorious day, what a glorious way, what a glorious way. You have saved me, that you have saved me. Oh, what a glorious day, what a glorious name, what a glorious name. Shout the name of Jesus, Jesus. Say, oh,
happy day. You wash my sin away. Oh, Happy day, happy day. I never feel oh, happy day, happy day. You wash my sin away. Oh, happy day, happy day. I'll never be the same. Forever, forever I am changed. Oh yes, Lord, forever I am changed. Forever I am changed. Forever I am changed. Forever I am changed. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ang biyaya ng Diyos sa atin ay sapat. Amen. At ang biyayang yan kailangan nating ibahagi dahil sobra-sobra ang biyaya ng Panginoon. Amen. No? Hallelujah. Thank you, Lord. Hindi tayo papapigil na magpuri sa Diyos. Dahil ang biyaya ng Diyos ay sobra-sobra sa atin. Hallelujah. Di mapipigil sa pagpupuri ang mga labis sa sobrang tuwa, sa sobrang saya. Di napapayag na nawala pa ang apoy sa puso ko. Nagpakulang ng kamulihan, pag-ibig mo'y aming natikman, aming nalasan. Loko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Sobra-sobra! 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 Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra! Sobra-sobra! Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Di nagkukulang sa kabutihan, pag-ibig mo'y aming nalisman, aming nalasan. Yoko na sana, pero di na kaya ang apoy sa puso ko. Sobra-sobra, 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 sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang sobra-sobra niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra! Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig. Muli pa! Sobra-sobra ang biyaya. Sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang biyaya niya. Sobra-sobra, sobra-sobra, sobra-sobra ang pag-ibig niya. Sobra! Sobra! Sobra ang biyaya niya. Sobra! Sobra! Sobra ang pag-ibig niya. Sobra! Sobra! Sobra ang biyaya niya. Sobra! Sobra! Sobra ang pag-ibig niya. Hallelujah!
ang pag-ibig mo, Panginoon. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Praise God. Purihin po ang Diyos, mga kapatid, mga magulang. I believe, hindi po tayo ni Lord nangusap sa atin sa umagang ito dahil ang salita ng Diyos ay binabantayan niya at hindi ito hinahayaan niyang maipahayag na walang nagaganap. I believe may nangyari at may naganap po sa ating mga buhay. So purihin po ang Panginoon, ibalik natin sa Diyos ang lahat ng papuri at pasasalamat. Yes, Lord. Thank you, Lord. Purihin ang Panginoon. Sa iyo ang papuri, Panginoon. Sa iyo lamang ang pasasalamat. Sa iyo ang kaluwalhatian at karangalan. Amen, Lord. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa iyo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko sa'yo. Ika'y kasama, O ano ang ligaya na darama. may pag-asa Akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito. Ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Natawag natin si Brother Dodong, ang ating susunod na pastor, para pangunahan tayo sa huling panalangin. Amen. Maraming Diyos, salamat po ng marami Panginoon sa iyong mga katuruan na nagpa-gising sa aming buhay na kung saan ang aming destinasyon ay maging ikaw, Panginoon. Lord, salamat sa mga taong nilalagak mo sa aming buhay, na handa namin sundin. Tunay nga, O Diyos, na tanging ikaw lamang ang siyang mga parangalan sa alagi sa aming buhay, Panginoon. Lord, muli, O God, sa iyo po namin tinitiwala ang aming buong buhay, ang aming pamilya. At Amen. Lord, koberan mo po kami, Panginoon, ang iyong Yes, banal na Lord. dugo at apoy na iyong Yes, Espiritu Lord. Amen. na upang kami nakakatiyak sa mundong ito. Yes. At ikaw lamang ang aming Diyos na paglilingkuran habang nabubuhay. Amen. Ikaw lamang ang Diyos ng aming paglilingkuran habang may lakas at may hininga. Salamat po ng marami at kami po ay pakaingatan mo sa lahat ng aming gagawin pa sa Yes, magapong Lord. ito. Sa iyo ang papurit pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 Amen.
So God bless us all. To God be the glory. Magkita-kita po ulit tayo sa bukas ng 9 a.m. Meron po ulit tayong Bible study, pag-aaral salita ng Diyos. Bukas po ng umaga. So dadako lang po tayo ngayon sa ating offering and giving of tithes and offering dahil tayo po'y generous. At ito ang nais ng Panginoon upang magtuloy-tuloy yung ating gawain ng Panginoon. Sige po, God bless you all. At ang Panginoon po ang maitaas at maluwalhati. Amen. So, pagpalain po tayong lahat ng Panginoon. Nandiyan po sa screen. Kung kayo po'y kinakatok ng Panginoon, nandiyan po yung ating mga prayer requests at meron po tayo diyang BPI Family Savings Account, Jesus Be Lifted Up Church Incorporated, account name po, yan po yung ating numero. At alam po ko po na sa almost 1,000 na sumusubaybay sa atin, may hinihipo po si Lord sa inyo at kami po ay nagiging pagpapala sa inyo. God bless you all. Amen, amen. At mag-message lamang po kayo, mag-comment. Amen. God bless you all.